Wala na, puno na. Yun. Yun na, ayun na, doon na sila. Nagpaanod na. Ayun na, ang bilis ah. Ayun na. Ala, sige. Napakasarap. Yun na. Sana ganyan din gawin ko mamaya. Sana all. Sarap. Sarap. Yan. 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 Yung. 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 Yan. Ayan ako. Ayan. Wala. Napakaganda. Ayan ang Camp Nakarna. Ito, kuwan pa. Tanay pa yan. Tanay. Yan. Tanay pa to banda dito. Yan, banda dyan. Tanay. Ito, Quezon na. Camp Nakarna yan. Quezon. Mga boss. Yan, makapasyal kayo dito. Napakaganda. Bagong ginagawang rest house. Sarap. Napakasarap. Ayan ang bro ko. Mabigat yan. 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 Saan tayo tatawid? Makakababa na tayo. Ha? Paanod. Magpapanod tayo? Yun. Maganda to. Saan ako sasakay? Yan, sa yung ano. Dito. Yan may kabayo Ayan na. Babalutin ko na naman yung cellphone ko. Hindi pwedeng gamitin, malubog eh. Sayang. Sige mga boss. Lalim! Next time na lang. Lalim! Sunod naman ako mamaya pagdating doon.